Thank you for visiting my channel. Gusto mo bang mabuo ang 4,000 watch hours ng mabilis? Pwes panoorin mo ang video na to dahil magbibigay ako ng tips kung paano ko ginawa sa channel ko. So far guys, ako ay less than a year pa lang na nag-create ng channel dito sa YouTube. At the same time, meron din akong full-time job. Hindi ako consistent na laging focus dito sa aking channel. Pero ganun pa man, nagawa ko pa rin ma-reach yung requirements ni YouTube na dapat magkaroon ka ng 1,000 subscribers at 4,000 watch hours bago ma-monetize ang channel mo. So kung paano kung ginawa yon, eto guys, i-share ko sa inyo. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo na rin kalimutan na i-click ang like at mag-subscribe na rin and hit the bell button. Disclaimer, hindi po ako professional sa YouTube, hindi pa ako ganun kalaking channel. Pero eto yung reality na pwede ko ma-share sa inyo na nagamit ko talaga sa sarili ko dito sa aking sariling channel. Kaya naman, monetized channel na siya. Ang ginawa ko, pinag-aralan ko talaga siya. Una, dapat ang i-consider mo ay gumawa ka or mag-create ka ng searchable content ng video mo. Bakit kailangan natin magkaroon ng searchable content ng video? Kasi guys, hindi tayo celebrities, hindi tayo sikat na tao, hindi tayo diplomat, ordinary lang tayo na tao na gusto natin or nangangarap tayong makilala sa YouTube. So in short, hindi tayo panonoorin ng video natin kung hindi interesado ang mga tao dahil hindi naman tayo kilalang tao or hindi tayo celebrity. Huwag natin gayahin yung mga celebrity kung ano man yung mga topic na ina-upload nila sa YouTube. Kasi sila guys, sa totoo lang, kahit simpleng kumakain sila or nakaupo sila o kung ano yung ginagawa nila, pag in-upload nila yan sa YouTube, panonoorin at panonoorin ng mga tao yan. Bakit? Kasi kilala na sila. Kahit nga sa isang upload pa lang ng video nila, pwede na nilang makuha yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hour at pwede na silang monetize. Diba? Pero sa makagaya natin na hindi naman tayo masyadong kilala ng mga tao, so kailangan nating mag-exert ng effort para makilala or para panoorin yung channel or yung mga videos na ina-upload natin. So para gawin mo yon, mag-umpisa ka, mag-create ng mga videos na searchable. Ito yung mga videos na interesado yung mga tao na panoorin yung mga ganong topic. At the same time, sumabay tayo sa trending. Pag marami guys nanood sa mga video mo at pinapanood nila hanggang matapos yung video, in short, mas marami ang magiging watch hours na makukuha mo sa panonood ng mga tao. So dapat, yun ang una nating targetin kung gusto natin magkaroon ng 4,000 watch hours. Mag-create ng searchable content. And then, ang isa pa, na pangalawang tips na pwede kong maibigay sa inyo, ito ay isang practical na. Hindi na ito yung usual na talagang ina-advise talaga ng mga common na YouTuber. Pero, since na gusto ko na rin makatulong, isa ito sa mga ginawa ko talaga. Invite mo yung mga friends nyo, yung mga kilala nyo o mga relatives nyo, lalo na yung mga merong wifi sa bahay, na kung pwede, panoorin nila yung mga videos nyo, i-play all nila yon. Kasi malaking bagay yan na para mabuo mo yung 4,000 watch hours nyo. Pangatlong tips ko, yung mga nanonood ng mga videos nyo, i-invite nyo silang mag-subscribe. Kasi guys, yung mga tao na nagsusubscribe sa channel nyo at hinihit nila yung bell button, ang mangyayari doon, tuwing mag-upload ka ng mga videos, manonotify yung subscribers nyo na meron kang bago in-upload. Kung interesado sila sa video na panibagong video na ina-upload mo, panonoorin nila yon at makakadagdag yon, makakatulong yon para sa watch hours nyo. At ang isa sa pinaka-importante na pwede ko maibigay sa inyong tips, wag na wag po guys. Wag na wag po kayong gumamit ng mga may common attributes. Ito yung sinasabi kong common attributes na to. Common attributes guys. Ito yung mga videos na dati nang naka-upload sa YouTube na pwede mong i-copy or i-download at i-re-upload sa channel mo. Bakit? Wag na wag nyo guys, hindi ko talaga isasuggest yan sa inyo. Kasi yung ibang ginagawa nila para mag-trending o maraming manood ng videos nila, may makita sila mga videos na ang daming views. Tapos pag-check nila ay merong common attributes o pwedeng i-re-upload na hindi ka makaka-copyright. So ang gagawin nila, i-re-upload nila yung sa channel nila para dumami yung viewers nila. Pwede kasi guys na ma-reach mo nga. Pwede kasi kung talagang magandang-maganda yung video na nire-upload mo o yung dinownload mo galing na rin sa YouTube, pwede nga ma-reach mo yung 4,000 watch hours doon kasi baka talagang trending na video yung nire-upload mo. Hindi ka gumawa ng sarili mong video tungkol doon, kundi kumopya ka ng video na pwede naman kasi may nakita kang common attributes o pwedeng i-re-upload. Paano? Anong nagiging problema nito? Pwede makalusot yan. Hindi ka makaka-copyright kasi may view attributes. Pwede mo rin malaya ka rin i-upload yun sa channel mo. Makakakuha ka ng maraming viewers dahil maganda yung video na in-upload mo or nire-upload mo doon. Kaso, ang reason natin guys, mga vloggers ay ma-reach natin yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hours para ma-monetize. In short guys, if ever na i-manual review ka na, pagka sina-reach mo na yung 4,000 watch hours at 1,000 subscribers, doon na mag-uumpisa si YouTube i-review yung channel mo. Doon, mahihirapan ka ma-approve para ma-monetize ang channel mo. Bakit? Kasi i-check nila isa-isa yung mga videos mo. Ito ba ay original content? Doon magkakaproblema ka. E paano kung ang lahat ng videos mo ay puro common attributes o hindi mo sariling gawa? So paano kanya i-approve? Paano i-approve ni YouTube yung content mo na para ma-monetize yung channel mo? Eh hindi mo sariling video yan. At in short, dahil common attributes na yan, ibig sabihin kumita na yung video na yan or nagbabayad na si YouTube sa video na yan na na-upload na ng ibang tao sa channel nila. So, hindi magbabayad si YouTube ng doble-doble na same na content. So, kung gusto mo magpabayad para puntahan ka ng mga viewers mo at gusto mong humakot ng maraming viewers, gumawa ka ng trending video sa paraan na pag-create ng sarili mong videos. Sabayan mo yung trending pero gumawa ka ng original na videos na galing sa'yo at galing sa gawa mo. Kaya hindi ko talaga ina-advise sa mga viewers ko na yon yung mga gustong makareach ng 4,000 subscribers na mag-upload ng mga common attributes. Kasi isa yan sa mga pagkakamali na nagawa ko dati guys, nung talaga siguro mga ilang buwan pa lang ako. Ko yun sinasabi na wag nyong gagawin yan kasi ginawa ko yan dati nung nag-uumpisa pa lang ako sa channel ko, siguro mga ilang buwan pa lang. Kasi gusto ko makakuha ng maraming viewers at the same time para mabuo ko yung 4,000 watch hours. Nag-re-upload ako or ng mga common attributes. Natuwa ako kasi nga hindi siya na-copyright ni YouTube. Pero pagdating para sa manual review, may tendency hindi ka i-upload pagka ganun yung mga videos na ina-upload mo. So at the end, ginawa ko habang konti pa yung nanonood ng mga videos na yun, ni-remove ko na agad. Kaya nung na-reach ko yung 4,000 watch hours at 1,000 subscribers, ang bilis ko lang na-approve ni YouTube. Dahil malinis yung mga videos ko, lahat yun original content, lahat yun ako ang gumawa. Para naman dun sa mga nagkakaproblema na may mga copyright music sila doon sa mga original content nila pero may copyright doon sa mga audio o music, madali lang yun guys. Kung na-upload mo na at may lumabas na copyright, wag mo nang burahin o wag mo na i-delete yung videos mo kasi sayang yung kinonsume mong panahon para doon sa na-upload mong video tapos may copyright. At saka lalo na kung meron ng viewers yan, at the same time syempre may nakuha ka ng watch hours doon sa video na in-upload mo. Instead, ang gawin mo, meron dyan mga audio, music, si YouTube. Sa YouTube mismo, pwede ka pumili doon ng mga music na pwede mong i-replace. Pwede mong i-replace doon sa mga music, music na na-copyright sa'yo. Kaya hindi mo na kailangang i-remove or i-re-upload uli yung videos na may copyright music. So yun guys, sana may natutunan kayo kahit paano dito sa mga tips na naibigay ko kung paano nyo marireach ng mabilis ang 4,000 watch hours nang walang kahirap-hirap. Okay guys, thank you. for watching my videos. At the same time, kung bago ka sa channel ko at tingin mo nakatulong naman to kahit papano, ay mag-subscribe ka na rin and hit the bell button para updated ka sa upcoming videos ko. Hindi ako galit, guys. Okay, bye for now and see you on my next video. If you like my video, please show your support by subscribing on my YouTube channel. Thanks for watching. Till next time.